Magandang hapon sa inyo lahat. Ito po si Herbert Curia, author from Critics Promotions. Ang ating boses at konstruktibong kritisismo, opinyon, komentaryo at konsultasyon sa libro nito. Akibat ang ating pananalig sa ating mga nagawang Diyos. Basta Kristo, gabay ng libro ng Panginoon na Santa Maria, ay hinggil sa issue ng Valentine's Day and Aspen's Day ngayong darating na February 14, 2020. Pagdiriwang ang Valentine's Day, pinagdiriwang ang Valentine's Day taon-taon tuwing February 14, at ito ay usapin ng pagmamahalan ng mga magkasintahan at asawa kung may relasyon sa buhay. So, at ang araw na ito ay pag-commemorate din kay Saint Valentine, yun ang patron ng pag-ibig. At itinalaga ang araw nito ni Pope Gelasius, ang araw ng February 14 bilang selebrasyon ng Valentine's Day. Associated with Christian belief ang Valentine's Day. So, yun. Sa promotion article na andun yung links doon, history ng Valentine's Day. So, yun lang yung ating binanggit hinggil doon sa tungkol sa Valentine. Ang araw nito ay celebration of love na pinagkakaisahan ng marami mula sa iba't ibang mga kagaya ng Pilipinas. Lalo na yung mga reliyosong bansa kagaya ng Pilipinas. So, ngayong 2024 February 14 at nakasabay na naman ang Aspen's Day na unang araw sa Lenten season. Lenten season na naman mula February 14 to March 28, 2020. Makasabay ang celebration ng February 14 na Valentine's Day at saka yung Aspen's Day, first day of Lenten season. So, yung pang-ayuno sa ating pananampalatayang Kristiyano na yan ay mula February 14 to March 20. Ang pinaringin nyo sa Holy Week. So, yun. So, ang Critics Promotions ay mariing sumusuporta sa mabuting pamamahala, patas ng justisya at karapatang bansa. At issue ito ng selebrasyon ng Valentine's Day. At as Wednesday ay nakikisa tayo sa selebrasyon ito sa pagpapasalamat ng pag-ibig para sa may relasyon sa buong mundo at paggunita ng Lenten season lalo na sa Holy Land. Maligayang love day sa mga magtingkirong, magkasintahan at mga mag-asawa o may relationship, at naway tumingkad ang inyong pagmamahalan sa araw na ito at patuloy kayong karoon ng matibay na relasyon. Ang relasyon na may gabay ng Diyos, Kristo Jesus, o nagiging mas blessed at iba sila. Have a nice day sa inyo at may pasyal ninyo lugar na mabibigyan ninyo ng sweetness at kaligayahan ang inyong mahal sa buhay. So, pwede siguro sa mga turo-turo yan. Sabi na rin yan, basta may pagmamahalan kayo. So, kung may budget na nakalipunan, of course, sa okay na lugar, at kung medyo matipid at makulat yung mga boyfriend nyo, yung asawa ninyo, stay nyo na lang din sa mga girls. So, mahusay din kung ang magawin nyo para mas okay. So, makabago na lang yung mag-asawa at magkatipan. So, sino mo may relasyon? Siyempre, so dahil sa Ash Wednesday ay ang pagpunta ng simbahan ang isang mahusay dating place. So, nakasabay yung Ash Wednesday. So, kung pinakamagandang dating place mo para tumibay ang inyong relationship, siyempre, simbahan. Hindi kayo simbahan at kayo ay magpalagay sa noon ng abo. At palagay na rin kayo ng abo sa noon. So, ipagdasal ninyo ang inyong relationship na maging matibay at maging mag-asawa kayo.